Paraiso Resort. Ito yung tinatawag nilang Costa Oeste Beach Resort. Uwas Albay. Kaya kung gusto niyo pumunta rito, maganda po rito. Mga cousin ko, ayan si Papa, tinatawag ako ni Papa. Ayan, kahit hindi ako marunong lumangoy. Naligo ako. Gusto ko rin kasing chill yung isip ko, ma-relax after this past few weeks. Ayan, medyo na-drain din kasi yung isip ko, and invite din naman kami. Kaya ayan, invite din si Kuya Jason. Kaya yun. Actually, okay din si Kuya Jason kasama. As in, ano siya tawag nun? Hindi siya yung sabi nga ni Papa, okay daw siya kasama. Ayan, sila Hi. Ito, gabasa. Dito. Gabasa. Tara. Pakaya, magbabudol pa. Di mo gabago. Agbabaga Agbabaga. Beda raw. Ito ganda, gabago yung tipon. Mo gabago yung tipon. Ito, ito. Tapos na. So yung mga kaparing Jason, good morning. Ayan, nakapag-almusal na kami. At di na ako nakapag-vlog kagabi. Kasi nga, madilim. Napakadilim kagabi kaya di na ako nag-vlog. At sila Chinchin ay dumating kagabi mga oras. Mga 7 na tayo. 7 na kasi graduation doon sa school nila. Tapos alas 5 na ata yun yung natapos sila. Alas 5 na. Tapos mga 7 na ata, magsi-7. Mas busy na tayo kagabi. Anong pagluto pala, nag-video pa ako ng pagluto. Ito yung tent na dala ko. Dalawa. Diyan sila natulog, tas ako natulog ako dito sa duyan dito. Ginamit yung duyan ko. Yung mga naliligo sila. Kabawin mo nono ko. Mayang lara ka magkatali na sa kuwa. Sa kuwa. Mayang na. Nagpa-vlogger Kuya, nani ka mo? Hi guys. Bro, sino ka? Oh my God. Sigurado, malaki. Sigurado. Mga naliligo sila. Yo. Bukas na kami. Meron kasi, meron ka mo. Hello. Hello po. Na-video na yung YouTube channel. Talikang magawa mo. Nandiyan ba rin? Nandiyan. Nandiyan. Bala ka. Silok na talikang mo. Binjo. Papa ni Chinchin. Parang ganito, dami ka ng dahon. Napakalinaw nung tubig dito. Napakalinaw. Mga narib ko, di mo nag-iwag.
Nulog. Jen! Tungod mo di ka pa kita malamos. Almusal, JSM Blue. JSM Blue. Para inong niya ka doon. Para pulutan ma bato-bato. Mo di pulutan mo do. Kiriya. Ibang klase na yan, pulutan niya. Matigas. Yun naman. Kamuwi ko pag mo ko sa tudagat. Pamurat ka? Pamurat ka na bubutang sa ko. Mama, ako'y masitas. Punta na na. Tadi mo ata, tadi mo. Ko para mabay ka mo mag. Sanggatos sa sadkani, sanggatos. Bravo. Panggatis ka, panggatis. Lato. Tangamin na, wamay na ka mo ngamin. Diyan, sino? Yan, dari. Ikaw, bibi. Sanggatos, sana, dali na. Dali, kompres, kompres. Kompres kayo, kompres. Sakli ka ni. No. Hadi na yun. Hadi na ka. Wait lang, ako magbilang. Ikaw magbilang. Di man ka totoong magbilang. Dali na. Sa darwa tulong. 1, 2, 3, 1, 2. Saan pa? Bakit 1. O, taas na wala ka mo. Oh, yay! Yay! Marga mo ka dyan. Ayan. Maili dito, maili. Love. Tama man ni nanay tao. Rachel. Luwan, meron ng isa. Dali na, hadi ano. Ay, kana ko na yan. Dali. Lan. You ready? 1, 2, 3. Saan pa? Si Rachel naka, ano? Saan pa? Rachel, katugit ka lang. Yan. Binjo pa. Kami man kaya? Si Binjo pa. Di ko ka. Di manahan. Di ba di ka? Di ba ko siya? Pulang. Sakit pa man nila. Di man to. Laban ni mama. Ay, magpinto tarawa. Di man. Katay sa po. Ito ko wag mo. Di man. Ito ko live ang ko. Ay, no. Di ba na tarawan mo? Outfit check. Outfit check, oh. Outfit check. Maghay ka muna sa vlog ko. Maghay ka muna sa vlog ko. Maghay ka muna sa vlog ko. Hi, again, hi. Ay, hanggang dito kami sa... Ano na to? I love glass. I love glass. Paraiso. Uwas.
Kapal. Barangay Tapil. Barangay Tapil ulo. Uwas Alban. Ako limpang nakalupuan. Ay, mainan na sa malungkin na kanito tingin. Aray ko! Hi everyone! Ayan, at ngayon, nagbabalik sa inyong harapan si Chinchin. Ayan. Gusto ko lang sabihin na andito po kami sa resort na kakilala din ng friend ng auntie ko yung resort na to. Kaya ano naman kami, okay naman dito. Actually kasi maganda yung view dito kasi ano to, Paraiso Resort. Ito yung tinatawag nilang Costa Oeste Beach Resort. Uwas Albay. Kaya kung gusto niyo pumunta rito, maganda po rito. Sa mga taong, ayan, sa mga taong may problema, sa mga taong gusto ng peace of mind, at sa mga taong gustong mag-relax. Ayan. Perfect na perfect po to para sa inyo. Ayan. Tingnan nyo naman yung view. Ayan. Napakaganda ng view. Sobrang thank you ko kasi masaya yung family ko. Actually, pangalawang punta na namin dito. Yung isa last year pa ata yun. Yung pumunta yung family ko dito. As in, enjoy naman. Enjoy kami. Di ba ate? Yeah! Di ba? Ang ganda po dito. As in, maganda yung views, maganda yung mga puno. As in, relax na relax ka po. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, punta po kayo. And maganda po, masaya po yung mga family ko na makapunta dito. Yung ibang mga cousin ko, ayan si Papa, tinatawag ako ni Papa. Ayan, kahit hindi ako marunong lumangoy. Naligo ako. Gusto ko rin kasing ma-chill yung isip ko, ma-relax after this past few weeks. Ayan, medyo na-drain din kasi yung isip ko and invite din naman kami. Kaya ayan, invite din si Kuya Jason. Kaya, yun. Actually, okay din si Kuya Jason kasama. As in, ano siya, tawag nun? Hindi siya yung ano, sabi nga ni Papa, okay daw siya kasama. Ayan, sila oh. Ayan naman yung inaanak ko. Ito yung inaanak ko. Yung batang maliit na naka-yellow. Luan! Luan! Hi ka muna. Hi! Sabihin mo hi! Hi muna, hi! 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 Ay, abo! Abo daw, abo! Ayan. Ay, maganda po dito. Pupunta po doon. Maganda rin po paggabi. Actually, kasi malapit na rin naman po dito yung Punta Almara. Doon daw, doon sa unahan. Ayan. May pinapaano. Napata yung bahay. Camera! Si Papa. Oh, makikita niyo po si Papa. Ayun, nasa dulo po. Maglalaro tayo! Tayo! Ayan, dito po kami. Oh. Ayan. Ayan yung ano. Ayan yung cottage. Oh, video okay. Dito sa ano, Paraiso. Sila talaga pinagiging vlogger dito talaga. Walang nakalugog sa ito. Di ba na? Di ba maglalugod? Okay, Papa. Hi!
Hi. Ayun, nagbabasa. Ano dito? Nagbabasa. Tara. Chismis ninyo. Ano chinichismis ninyo? Nandito kami! Sa paraiso! Maganda ang tubig dito. Malinis na malinis. Kaya ito ngayon. Nandito kami. Ang araw na umagang ito. Pero malamig ang tubig. Pero ating love ito. Sarito naman. Magandang ka na. Balila. Mga kapal. Mabalila. Ay, saan mo pababayagan ka? Basa. Amo, ABS-CBN na rin. ABS-CBN, nagbabalita. Nagbabalita. Dahil mo tiyagas. Walang wala si Benjo. Sabi mo, kita mo, Joe! Joe! Ano mo siya? Ariyab mo na ito. Morgi? Mayangan. Ano yan? Ano, gusto sabi yan? Maraming salamat! Walang iwanan! Baile! Lagas! Tunay na tunay! Hindi raw. Ay, kayan na sabi. Ano yan na yung sinasabi mo? Umuwi na sila. Umuwi na sila. Oh, ikaw. Dito pa kami. Kami andito pa. Sila umuwi na. Kasi nangunguha ng ng isang doon. Ato, kay ba nila? Sa dulo. At tumigiro, may pabakal kami. Ako ko na migrumig, babakal nila. Amoy si Kuya mo, Robert. Amoy si Kuya Sige, Robert. Ay, ito na. Nakakalima doon, nakakalima. Sigalin yan, nabay ko. Maglangoy ang kanya. mga bangka. Iiyak na. Sige lang, nag-enjoy si dito. Vlogger na. Tumang. Abay din. Kaya lang, nag-aapi-api. Anong oras mo sa naman? Inda. Sunlap. Hindi. Alas 10 kaya ako. Tatay ka mag-ayam-ayam. Alas 10 na ako. Di pa. Nung oras At na mag-ayam-ayam. Kamat mo. At mag-ayam-ayam. Ay, Ako na ka rin. Kakamat. Saring ka! Ang saya na lang. Walang katulad dito. Emilio, ang saya namin o. Paning-paning lang. Uy, sino yun? Amo ganito nyo sila. Ay, anak ka! Anan! Oy! Oy! Silong na ka mo! Pag-vlog! Silong na ka nito! Ano na si horse? Luan! Luan! May gano'n! Tusok ko kaya mo! Pinagbakliwan siya. Luan! Luan! Luan!
Magandang tanawin. Sana pala yung ganito. Sama-sama kami lahat. Dito yung nanay ko, dito yung kapatid ng nanay ko. Di ka pang nagsisilip. Ang kaibit mo. Ay, di ka mababayad. Ano kuya, ano mo? Narang sa to. YouTube. Paring Jason TV. Ano? Paring Jason TV. Paring Jason TV. Bagong ano, vlogger. Ay, buksan mo 2 years na. Ay, dalawang taon na. Pera mo kuya followers. Subscriber 5,000. Buksan ko ano yung ranjo kita ni. Hindi ko makakita ko ano. Picture nga ka ma. Dito ka, dito. Ano niya? Nay, sinasabi Nay. Nay. Puntahan natin sila. Sila ay kumakain. Hi na hi. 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 Hi na hi. Pakarapan natin ito. Subago pa kaya ito eh, dahil ang wala yun. Hi na hi. Oh, ay, subago pa kaya. Nagbabudol pa eh. Di mo, subago. Agbabaga oh. Agbabaga. Oh, beda raw. Tatukan daw, subago kayang tipon. Oh, subago kayang tipon. Ito, tatukan ito. Tapos na ka na magkaon. Ito yan. Yeah. Ito si Kuya oh. Sabi mo, pamintahan na ako tipon. Pirot na sa kanan. Naku na lang kanan. Bago kaya. Wala. Wala. O anong wala? Abong magkaon ma. Kuan, bagoy. Hoy. Yan si Kuya. Ayun po mga kaparing Jason at magliligpit na at nakakain na kami. Ayan o. Tapos kumain. Ligpit na tayo ng mga ginamit natin. Okay. Ligpit na. Ayan po at pauwi na kami. Uwian na. Chin nandyan. Chin! Uwian na. Siyempre maraming salamat sana pag-invite nila sa akin. Si Salabay.
Sa labay. Labay, nakakabay. Sabi ko, ako sa ginto na. Binirig na. Apa. Inalis ako mo, nagkagrap.